Sus, Bel. Dito ako sa dito ako sa dirty kitchen, nagluluto, nagsasaing. Hapon na kami nakauwi galing Bacolod City. Masakit ang ulo ko. Grabe ang init doon sa Bacolod. Pero nung dumating ako dito sa lugar namin, sa barangay namin, umulan. Ang lakas ng ulan. Ay, CB Mix Vlog. Good evening. Binabantayan ko yung naing ko baka mabatok ba. Ay, CB Mix Vlog. Puntahan ko mo ha, channel mo ha. Kunin ko lang yung isang ko, CP. Naka-charge sa kabila sa bahay.
Good evening, it's me Rakitera. Good evening Chiloy. Good evening Boss G. Sky? Ma'am Chin, good evening. Ma'am Arlen D. ICB Mix Bra, good evening. Wow, ang laki na ng subscribers ni Sir ICB. Okay, Ma'am Jean, thank you. Dito ako sa kabila. Dito ako sa dito ako sa tindahan namin. May dirty kitchen kami sa likod. Dito ako nagsaing. Boss, ito. Ito, boss, oh.
ano. Wala ako stand. Naiwan ko sa bahay. Naiwan ko sa bahay ang stand ko, boss. Para-paraan na lang. Para-paraan na lang, boss, ha. Ay, ewan ka lang. Hindi pa naluto sinaing ko, boss. Dito muna ako sa dito muna ako sa kabilang bahay. Dito sa sari-sari store namin, may ano kami dito. May dirty kitchen. Pag naluto to, balik ako sa bahay. Hello, Ma'am Lynn. Ma'am Lynn, unahin ko muna si Boss B. Wow, may harang, boss. Ay, nabasa. Ay, nako. Hindi ko siya ano. Wala akong stand. Naiwan ko sa bahay. Good evening. 5 million in the house. Thank you so much.
Thank you sa paharang. Mami T.
Agnes de Romancos Salud. Good evening. Puntahan ko mamaya channel mo, ma'am, ha. Nag-play all pa ako sa kasamahan ko. Heart of Love, good evening. Uwi muna ako sa bahay. Kailan pa? Yo, pinata dia. Ako na ni. Ano mo ya?
doon mo yung mag sa kapiyan eh. TV Patrol, Bacolod. Mag ang ano? Oh, wow! Pinaka dito? May t-shirt sa pilo. Ano to ako nagsulo tao? Pero yan, lagot na ko sa TikTok. Ha? Lagot ko sa TikTok. Ako kaltas na. English 384 na bro. Maybe mo lang tao. Hindi mo na view bro. 7 million in the house. Good evening. Wala? Magluto muna ako ng Busby. Dito pa rin. Now playing Busby. Dito muna ako ha. Dito muna ako. Mas swerte itong flower ko eh.
man. Pero mo tangki nga. Kailan oras na ang tubod? Ha? Ay, tuon? 6 o'clock. Kaya nabot din na sa kusina. Ako pa lang isa. Ako pa lang isa. Nabot sila 7. Ano na punta sa landay no? Tikyo to? Ha? Ano gali ah? School ko ba akong dilaw? Parang sa tawag? Oo. Boss Chi, good evening. Patapusin ko lang kay kay Boss G. Prito ako ng isda. Cartilio ko. Lagyan ko ng egg. Now, playing pa rin Boss G, Boss B. Last na review. Mabuti na found out. Dami ito panyagaan. Dami may panyagaan. Ito ulit pa. Ito report sa BGC. Dala? Oo. 299. Dami daw. Ano mo? Kapag utag naman si Yol. Magawa na ni Maskara. Wala naman na silog mo. Hindi ka. Saan pa? Nang tuber na ata. Natan. Seafood. Kasi hindi pa rin ito pa ko. Mo kapapilian ang gusto mo nga puro lang meat dito sa tiya sa request kaya sa tiya puro lang pizza
Boss G, good evening. It's Mira Kitera. Thank you, ma'am. Kurban na lang ano to. Ano, beer ka yung... Ano nga? Ano itong gaya? Why? Ay, oo, balon. Sa kasi. Oo, padalayan na lang. Beer na... Itong beer ito. Tawag ko na si Joy. Ah? Tawag ko na si Joy di what? Sinudoy na. Si Joy white nilay. Si Joy na istorya ako sa mga quarter to 5. Nito kanina, mayroon ka wifi sila ng crew. Sana nine? Oo. Nagana na? Hindi ah. Kaya phone. Ano ng beer na yan? Joy. Ano ng beer na yan? Si Joy. Sige, hindi ko pa tani pag sabton, Rose. Kaya dahil lang naka-register, Dri. Ban na yan mo? Oo. Feeling ko may Hindi pa ba hindi pa siya naka-register na lindo? May naka-lindo? Margis, hindi ka umit. Margis. kulang. Ito dito mo siya. Mali, okay, no? Oo, ako ito tagali. Hindi Ang maliliyaw, yung sunod o, papamano na nga advance siya. Ang mga yakon, siniliya ya. Informahan ko na nga daan. ano pa ba ako na tabo? Yung mga interview is, wala tayo po. So, di ka na ako, no? Naman na itong, tuk-tuk tao. May mo si, kay nakambal mo sa kayo. Ay, hindi niya. Sa simbahan mo, katupok. Ay, bayan niya si pagkagaraman ng kita. Bayan niya si Mark. Na 1.5. Kristo kasi Mamro na 150. Kanya siya lang. Sino? 160. Binayaran mo na. Last one. Yung market, iba ano mo eh. 1,650. Puro isda na wawan niya ng 200. Medyo kamahalan mo na daang sa Margis, pero namit lang yan ang yan. Ako tayo latinklay. Kita mo, mga maiyayamanin, dira sila kakaon. Mga salasal pagid, yung mga students. Dira na dira sila. Naku, may budget. Dira mo ba? Sa
Ang mahal kaya namin namin ang timpla. Lutong bahay. Akin na pabili na si boss mo. Nakolod. Ano, tingnan ito doon. Sa... Ano po? Ay, sarap sa? Instant na kasi yan. Padala sa bigil. Diba? Kasi tingit yun. Bebek ko rin yun. Dati yun ko yun. Bibig patista, bibig hapon. Ulit ka hapon. Bibig. Din siya, trililo. Yaman na. Amor siya. Kung bibig kaya eh. Nabibig niya. Dito lang napangasawa sa Morsha. Ang dati. Pwede sa kauros. Galing ang magulat lang sa mata-check. Computer. Nakasiyala dati na. Pairing na mo nakasiyala. Patapos na kay Boss B. Ang tawa to kita siya ka nga ako na ano. Sumunod to. Ay, kaluwi ang ano. Florida Hurricane Nelson. Sila dito kabala yung nag-damage. Tapos na si Boss B. Ay, oo, Boss B.
Ma'am Lynn. Rocky, Terang. Ma'am Lynn, Ma'am Rocky, Terang, Bisdak. Ito naman sa'yo, oh. Iset ko muna laptop ko ha. Dito na si Ma'am Jean sa laptop. Si ano yung buhat sa adlaw, si Sanshan. Kaya sa gabi na mga mapulaw. Para nga tanin tao sa balay. Sa balay nila. Hello, Mama Lu. Good evening. Play ko mamaya channel mo, ma'am ha. Video mo, ma'am ha. Naka-play all ako ngayon kay Ma'am Rakiterang Bisdak. Thank you, Mama Lu.
Mamlin, haba ng harang. Init na sabaw. Ay, okay po. Thank you po, Mama Lu. I-play kita mamaya, Mama Lu, ha? Naka-play all ako ngayon kay Ma'am Rakitera. Thank you.
Hello, Ma'am Jean. Piniprepare ko lang po yung laptop ko, Ma'am Jean, ha. Dito ko na i-play yung mga videos mo, Ma'am Jean. Boss Bill, tapos na po ako nag-play, ha. Si Ma'am Jean, si Ma'am Lynn na ngayon at sa laptop ko si Ma'am Jean. I-play ko na rin si Ma'am Malu, ang last si Boss G para tuloy-tuloy na. You're welcome, Ma'am Jean.
Ma'am Jean, no playing. Ito Ma'am Jean, oh. Ma'am Jean, ito na po. Ma'am Lynn, Raketerang Bisdak. Nandito ka po sa cellphone ko. No playing po, Ma'am Lynn. Ito po, oh. Ma'am Raketerang Bisdak. Ma'am Marisa Vlog, good evening. Ay, sige po. Ma'am Marisa, i-play kita mamaya, ha. Ma'am Jean, dito ka sa kabila sa laptop ko, Ma'am Jean, ha. May harang. May harang agad, Ma'am Jean. Nagluto po ako ng cardilyong isda. Ma'am Jean, dito ako sa video mo.
Ma'am Jean, 6 Bedu. Ma'am Lynn, Ma'am Rakiterang Gel, ay Bisdak, dito po ako sa Bedu mo. 9 out of 16. Dito na ako, Ma'am Lynn, ah. Heart of Love, Sir Tams, good evening. Sis Marisa, thank you so much. Ma'am Rakitera, 10 out of 16.
Sir Tams Tamayo, good evening. Ma'am Lynn, isabay ko play si Ma'am Jean at saka si Boss G ha. Dali. Still playing pa rin si Ma'am Jean. Boss G14. $8 million in the house. Good evening. $10 million in the house. Good evening. Tayo. Ano? Natustok yun? Tayo, bulugaw. Ito na napapatubig yan. Sige lang, matangin ang kahoy. Makaway tigilay dati yung kahoy niya kalam niya mo. Sige lang kayo, may drat na ko ng baga, be. Ito ba? Sama din. Tuyok-tuyok lang ako. Ma'am Jean, still playing pa rin Ma'am Jean na. Napunta? Tapos, Why ka pa katapos? ikaw, Hindi, okay na.
mo lang i-apply. Boss G, dito ka sa kabila. Dito na rin si Ma'am Jean. May harang.
Ma'am Lynn, still playing pa rin. Ma'am Jean, Boss G. Ma'am Lynn, ika-11 videos. Ma'am Lynn, dito ako sa videos mo. Ika-11. Tapos, dito si Boss G, oh. Dalawa sila ni Ma'am Jean. Dito na sa adobong ulo ng manok. Ito lang. 10 out of 21. Mag-end na po ako mga ma'am sa
Thank you so much. Bye-bye.